so ang gagawin po natin is magpapakilala tayo at sasabihin po natin kung ano yung ating mga rason at kung nasaan ka sa pagkalipas ng 5 taon. Ano po? Kasi syempre napili nyo yung welding, so hindi natin alam kung ano pa yung balak natin. So para po yon makilala ko rin kayo, ano, at saka yung ibang classmate ninyo, makilala din ninyo kung saan sila umuhugot at kung bakit sila nagpupursige or kung ano pa man ang rason nila kung bakit sila nandito. Ano po? Para at least maintindihan natin kung kung ano yung mga agony nila, mga something nila, di ba? Okay. So para yung respeto ma-earn natin sa bawat isa. Okay, so tawagin ko una. Yan, siyempre si Mr. Bea, wala na. Kaya suminunod na sana. So si Jason Laksento. Nakatuwang ko kayo, sir? Dito. Sa unahan. Sige pa. Yan, tayo hindi ka. Yan, okay na yan. Sige. Harap ko, sir. Grosel Mason pa. Sir, sir, Bicol, sir. Ako po. Maray na akong classmate. Ako po si Jason Laksintong. Taga-Tampadong po, Pamplona, Camarines Sur. Family background ko po, ang mama ko si Salome Laksinto, Gadaya po siya. Papa ko si Abelardo Laksinto, Karatanon po, from Legazpi City. Ako po, nakagumako dito sa Tampadong, kaya yan po kailangan yan. Tapos po, ang educational background ko po, high school graduate since 2000 and 2004. Ang rason ko po kung paano pa-welding ang ginawa ko, para po makakuha ng insito para sa magayon na trabaho. Sunod po, ang plano sa mga 5 taon, sana magkaiguan na yung sarili mo, fabrication shop. Salamat po. Okay, next. Warren. Sir. Customer. Ang kapitan mo, sir. Ako pala si Warren E. Munoz, pagka-instalam sa Patong Pamplona Kamsur. Ang family background ko nakakaano man kami sa Raldao. Ang ama ko nagtatrabaho sa Manila. Ang ina ko nag-service TV ng isa nagmamanicure. Tapos ako ng senior high. Gusto ko makatapos, gusto ko makahanap ng marina trabaho, gusto ko makakuha ng insito para matabangan ang sakong magurang. After 5 years, mayroon ng sariling bahay, sariling negosyo, sariling magandang buhay. Okay. George Factor. Ako po pala si George Factor, naka-start sa pag-bibili ko po ng Camarines Sur. Family background ko po, si mama po, analisa po po, mga ramot, parang may treasurer po. Ako si papa po, Real Factor, malang po. Educational background, senior high school graduate po. Rason kong bakit yung napili ko, gusto kong makakaser ng insito, tapos makakaser ng malaya trabaho. Ano ang plano at asan dapat talaga 5 taon. Kung papala rin sir, nasa kumpanya, kung kaya sir, gagawa ng shop. Okay. Edwin Abias Jr. G. Abias Jr.
po pala si Edwin G. Abias Jr. Taga-patong po na Camarines. Nagtatrabaho po si Mama sa abroad. Si Papa po sa Rocaroma. Ano po kayo magturugan? Limang lalaki sa rong babae. High school graduate po ako. Napili ko po itong pag-aralan dahil bukod sa simple lang, malaking oportunidad na makapagtrabaho. Lalo ko pong makapagtrabaho sa abroad at makatulong sa pamilya, kung papala rin sa pagkalipas ng 5 taon nasa abroad na rin nagtatrabaho. Okay, thank you. Si Jobet Imperial. Ako pa lang po siya sana sir, si Judith Imperial. Naka-start po siya sa Tagbunga Pambunan, Camarines. Ang aking ina ay siya na lang yung bumubuhay sa amin kasi sa hindi inaasahan na pangyayari ay pinatay si Papa nang walang tumalay-malay ng kanyang bayaw. Kaya ayun po, sinama na lang po yung bumubuhay sa amin ngayon. Pero kahit mahirap yung pangyayari sa amin, masaya po ako dahil hindi po kami pinabayaan ni Mama. Ang education ko sa senior high. Kasan na po sir, kaya ka po naisip na mag-aral pa ngayon kasi para makabayad po ako kay Mama sa mga sakripisyo niya para sa aming magkakapatid. At kaya ako po nag-aral ng welding kasi may posibilidad pong makapagtrabaho din po ako sa ibang bansa. Ang ano ko po sa ang plano ko po. Ang plano ko po kapag ako ay nakapagtapos na po ng pag-aaral ay magkakagawa po ako ng bahay at bibigyan mo po si Mama ng magandang buhay at buhay kahit na maninga na po siya sa mga panahon yun. Okay. Next, Michael A. Litana. Ako sir, si Michael Litana. Naka-start po kami sa Patong Pamplona, Camarines, Zone 5, Riverside. Ang aking magulang ay si Julie at Saldi Litana. Ika po kami sir ni salit na tindahan sir. Saka anong po kami sir magtulog. Welding ang pinili ko sir ta, hindi man napupuga sa sir ang siguro sir sa pagkalipas ng 5 taon, ano sir, baka may magayon naman akong trabaho sir. Sa dulot kang pag-spilay dito. Mike Francis S. Bino. Ako nga po pala si Mike Francis Isbeno, nakatira sa Zone 5, Alianza, San Fernando, Camarines. Ang mama ko po si Francia Isbeno, housewife po. Tapos ang ama ko po si Manny Bibeno, construction worker lang po. Ang tawagan ko po, Mark Lawrence Isbeno, saka si Madel Isbeno. Ang educational background ko po, senior high school graduate. Rason kung bakit wala yung napili mong pag-aralan. Dahil gusto ko pang maragdagan ng aking kaalaman sa welding at para makakuha ng magandang trabaho. Ano ang plano mo asan ka pagkatapos ng 5 taon? Siguro 5 years from now, ako ay mayroon ng maayos na trabaho at ako ay nakakatulong na rin sa aking pamilya. Okay, Justin Casqueo. Roger si Justin C. Castillo, nag-start sa Suncor, Alianza, San Fernando, Camarines. Trabaho po ni Papa ay pintor. Si Mama po ay nasa araw lang po nag-aalaga sa magturugang. Di ba po kayo magturugang? Ito po ang matuak. Background, educational background ko pa ay senior high school graduate. Kaso kung saan yung hindi nga nakikita. Gusto ko po siya madagdagan po siya ang kaarawan ko po sa pag-ibig. Tapos mga kapo ang istiwan sa dito. Plano ko po sir ay makapagtapos po sa kasi mas po.
Tapos nakapag-certificate. Nasin po sa pagkatapos ng pumunta na nasa barko sir, gigilting. Ibang bansa. Ruben Ruiz. Ako pa lang si Robert Luis Pias. Nakaisa sa kapatang na Pamarisol. Family background. Hindi mabuhay lang sir. Yung mama ko sa Studium Luis ay nagtanong ako sa Australia. Yung papa ko ay Studium pa iparatan lang sir. Education background. Tapos may science kayo sa rason kung ba pinili ko kasi sir. Gusto ko. Kung may masalit ko, gusto ko magpunta ibang bansa at makatrabaho sa barko bilang welder. After 5 years, sir, gusto ko maka-serving madiring hatong pera para makabaho ko sa ng pagmura. John Mark Saludis. Pangalan ko po si John Mark Rim Salabis. Nakatira sa Agbibay, Pamplona, Camarines. Family background. Nakuha ko po si Marie Chris Rim Salabis, housewife. Ang ama ko po si Limon Luis Salabis, farmer. Tapos ang gawa ko po si Raymond Rim Salabis. Kasan bakit hindi yung napili ko? Kasi ang willing ko sir, kahit nasa araw lang pili po sila makita. Tapos ang plano ko po sir, ang nakatapos ko ng tao, makapiman ng trabaho. Jimboy Lina. Pangalan. Ako pala gigintigan mo Dolina, naka-install sa Gaspuno ko para Camarines. Family background. Si Pawa po minsan po may trabaho sa umang ang magwarang po yan sa ibang bansa sa Kuwait. Nagtatrabaho po siya naman sa kung may lima pa magturuga, golo ba, tapos wala. Education background. Education background. Nagtapos pa ba ng high school sa DB, nationalize. Pinili ko ang winter kasi ito kasi maganda ito. Ito yung aking kamustuhan. At itong building ay gusto kong pag-aralan para magtrabaho sa mga bansa. Ang plano ko dyan sa after siguro din na matrabaho sa mga para sa mga tao para hindi mo na nalilingap sa magiging Edwin M. Ulitukit. Sir, ako po parang si Edwin M. Molitokit Jr. Naka-start sa Sunuan, Santa Cruz, San Fernando, Camarines. Pangarang ko sa Lumaguran. Maureen Molitokit, sarong housewife sa Manila, asin si Edwin Molitokit Sr. sarong farmer. Kapay, doang magtugang mula. Graduate pa ako sa Pamukid National High School ng Junior as in Senior. Kasi kung paano dahil para malaman bilang isang nag-fair. After 5 years siguro, isa na akong hindi sa ibang bansa at may nagpunod ng sariling bahay para sa aking magulang. Okay. Edwin M. Ulitukit, and next is De Leon James Sidrig. James Rigg. Hi sir, magandang hapon. James ka pala ang pangalan ko. Gusto ko lang malaman mo. Yan. Shoutout sa family mo. Yan, mahilig ako maglaba at magsulat. Oh, sige. Marami pa akong labahan doon. Family ko, trabaho ni Papa, farmer, proud to be a farmer. Tapos si Mama, nasa bahay lang. Tapos may dalawa akong kuya, nasa Manila, nagtatrabaho. Tapos yung isang kuya, nag-aantay ng tawag na
tawagan ng kumpanya. Tapos may dalawa akong kapatid na babae. Dalaga pa? Grade 11 po, tapos grade 10. Rason ko kung bakit ako nag-welding, para pagdikit yung dalawang bagay na nagkakahiwalay. Parang pag-ibig. Yan. Ang plano ko pagkatapos ng 5 taon, meron na akong sariling bahay, 3 palapag. Tapos nakatayo sa Mount Apo. Dahil yan, sir, gusto ko talaga Parang walang mangyayari, ganyan. Sige, wag natin kontrahin. Yung harap pa dapat talagang matustusan. Mataas. Sana lang. Ano Yung pa? tao talaga sir na gusto talaga mo pag-isa sa isang magandang tanawin. Katulad na lang ng Mount Apo. Yan talaga sir. Tapos, paano ko matutaas ang bibig? Yan. Thank you na lang. Naman daw, Mr. De Leon, na sobrang ka sa katol. Ayun, sir, buto nga pa sir. Yan pa sana, maghanap ka namin pampatitulo duman sa tuktukang Mount Apo. Ayun. Di ko maaraman kung ano ka, disipulo ka ni Rastaman o ano. Baka ano ka man, half Sumbe, half Ilien. Okay, so tingnan natin, subaybayan natin si Mr. De Leon kung makakatapos to ng makakatapos to ng ng 1 month dito sa welding. Parang may luwag na tornilyo Ay tama yan Pagka ipa-welding mo din sa mga klase nito para dumikit. Ito nga sir na Okay, so kidding aside, next. Jason Christopher Maestrado. Ako nga po pala sir si Jason Christopher Maestrado. Nakatira sa Pulang Lupa, Balaw, Pasako, Camarines. Ang aking ina ay si Luisa Totaris Maestrado. Nagtatrabaho sir sa government. Actually sir, nasa Kalay siya ngayon. Ang aking ama naman ay si Rodolfo Sericos Maestrado, isang security guard. 7 kami sir, lahat sa isang bahay. 5 kami magkakapatid at ako ang panganay. Educational background. Nagtapos ako sir ng elementary sa Pasako Central School. Then sa Dr. Lorenzo PC kami Memorial High School naman noong 2015-2020. Rason bakit welding ang napili mong pag-aralan? Kasi sir, para sa akin yung welding sir, siya yung mas qualified sir sa lahat ng hinahanap na trabaho ngayon. Saka din, sa din yun sir, yung qualified dun sa pinag-applyan kong trabaho. Anong plano mo? Asan ka pagkatapos ng 5 taon? Plano ko sir, pagkatapos ng 5 taon na isang maging mahusay na welder sa ibang bansa, kung hindi naman sir, maging isa sa mga mahusay na welder ng Philippine Army. Okay. Mayores MJ. Ako nga pala si MJ Mayores, Tungkol Santa Cruz, San Fernando, Camarines. Family background, Rosa Mayores, Barangay Treasurer, Domingo Mayores, Father Farmer. May turo po kong tugang na si Risha Mayores, Justin Mayores, Christine Mayores. Graduate in Pamukid National High School, Senior High. Nasaan bakit welding ang napili mo pag-aral? Dahil mataas ang sweldo sa ibang bansa ng welder. Ano ang plano mo? Asan ka pagkatapos ng 5 taon? After 5 years, siguro nasa ibang bansa na ako dahil gusto ko makatulong sa aking pamilya na gumawa ng magandang bahay. Jomar Hakubo. Ako po, wala si Jomar Hakubo,
Zone 3 Alliance sa San Fernando, Camarines. Ang sa kuyang ina na si Magdalena Jacobo na housekeeper na. Mario Jacobo. Sarapan po siyang kagawad sa Moya. Kami po ay 5 magkakapatid. Graduate man po ako sa Pamukid National High School, Senior High. Family background. Ay, ano pa lang? Rason. Para dumami ang aking kaalaman bilang isang welder. Plano. After 5 years ay isa na akong welder sa barko. Adrian Colorado. Kulardo lang po. Ha? Kulardo. Culardo. Tama. Maraming na po po sir. Ako po pala si Adrian P. Kulardo. Taga Zone 3 Alliance sa San Fernando, Camarines. Ang pangarangan sa kong ina ay si Anastasia Kulardo. Sarap po siyang job order sa munisipyo ng San Fernando. Ang sa kong anak na po ay si Ariel Kulardo na sarong driver sa nasa Batangas po. Family ay educational background. Ako po nag-graduate ng high school sa Pamukid International High School. Ang rason ko po kung paano ka napili ko ang midday. Ang rason ko po kung paano ka napili ko ang midday. Iyo po tanghari mapanood pa po kami marami tapos po. Alam ko po na hindi po ang munya na gamit na skill sa munya na pangalit. Ang plano ko po sa pagkatapos kang 5 taon, maging professional na welder sa ibang bansa. Isay. Ano pangalan mo nun? O, akala ko naapod na yun. May check. Pwede po Francis, ipi niya. Hindi po. Ika? Hindi po. Ha? Hindi po kaya. Bino. Mike Francis Bino. Okay, sige. Ako pa lang si Francis Ipina. Nakatira sa Zone 5 hanggang sa San Fernando, Camarines. Family background. Ang papa ko po ay construction worker. Ang mama ko ay nagtitid na po sir. Tapos may kulo po akong toga. Mag-aaral pa. Education ng background. Nagtapos po ako sa Pamukid National High School. 2021. Rason kung bakit napili ko ang welding. Napili ko sir ang welding kasi gusto ko pang mahusay yung skill ko sir. Saka magtapos anong plano mo sa buhay? Ang plano ko sir, makapag-isipag sa kasitmas tapos matrabaho ko, makatrabaho ko kung makapag-isipag. Okay.